Hello, what's up? This is the Poco Pad X1. Unboxing tayo, okay? So, actually, pagka binili nyo ito, possible din na sa mga early birds magkaroon nito or if not, baka sold separately. These are the accessories na pwede nyo bilhin para sa inyong Poco Pad X1 just in case lang. So, yes, mukhang full blast dito si Poco sa pag-release nitong Poco Pad series nila. So, we have the keyboard, floating keyboard, cover, and also a focus pen. Okay? So this plus the Poco Pad X1. I'm not sure kung kasama ito sa mga early birds again, pero I'm sure na after ng launch, these are sold separately. Okay? So malinaw po. Anyway, unbox na natin. So unahin muna natin yung mga accessories para mamaya hindi na natin babalikan itong mga to. Okay? So unahin natin itong floating keyboard. So technically, pag ginamit pa natin ito, para ka na rin gumamit ng tablet PC. So natin to. Kung ano ang itsura. I'm expecting na this would be premium feel. Okay, so ito na yung keyboard. May konting kabigatan. Doon pa lang alam ko na eh. Familiar na pakiramdam eh. Feeling premium na agad. Hindi ito basta-basta malamang made of plastic. Bigat eh. So ito po ang kanya itsura. Alright. Premium material na agad dito. Ang pakiramdam mo. Feels like rubber. Wow. You know. Lumalaban yung magnet. Uy, solid. At makapal siya. Actually, feeling ko matibay talaga to. Yes. Nakapag-try na ako dati ng mga ganitong keyboard eh. Usually flimsy. But this one, mukhang high quality na bakal lang ginamit dito para sa frame at saka sa integrity ng unit ng keyboard na to. Uy, nice. So, ilalagay mo lamang dito yung tablet and the keys. Nice. Yung keys oh. Yes, hindi po siya feeling flimsy. Look at that. Solid. Ganda. And we have Poco branding dito. Sa paligid, wala tayong nakikitang power source. So, this could be what? Just using... Oh! Naku lang napansin, meron siyang Pogo Pin dito. This won't need to be recharged. This is not rechargeable. Why? Kasi kukuha na lang siya direct ng power sa mismong tablet. Meron po siyang Pogo Pin dito sa right corner sa taas. This one. Okay, so that is why wala siyang mga USB Type-C or anything na pwedeng pagsaksakan ng power. Kasi uhugot na lang siya ng power directly sa tablet. Okay, good this one. Next, this one is just a keyboard. Hindi siya floating keyboard. Okay, kanina floating keyboard, this one. Just a simple keyboard. Alright, natingnan natin. Parang pareho lang tingin ko. Kasi meron din nakikita oh, base sa keyboard. Okay. So what makes this different sa floating keyboard? Kasi feeling ko pareho lang. Less bigat siya. May magaan ng konti ito. Okay. Pero, okay. This one is the flimsy version. So the other one, pwede siyang tumayo. This floating keyboard, solid build, solid lahat, matigas, hindi basta-basta matitiklop. Medyo pupersa ka talaga rito para ma-move mo siya or something. This one naman is the flimsy one, okay? So kung gusto mo ng flimsy feel, ito, okay naman to. Ito yung usual na keyboard na napapansin ko. And of course, meron din siyang Pogo Pin Connector dito. That means it doesn't need a separate power. Kukuha na to ng power sa mismong Poco Pad natin. So, yun nga lang, the problem here is yun nga, medyo flimsy. Para mapatayo ito mamaya, I don't know. Testing natin mamaya yan. So, okay, yun na yung dalawang keyboard. Yun pa yung difference nila. And then now we have a normal Poco Pad X1 cover. So, open na natin to. Okay, so this is the one. This one, case lang po siya. Wala siyang keyboard. Kung ito naman ang gusto nyo, okay dito ha. Meron siyang magnetic lock dito. Yeah, parang Velcro pero instead of Velcro, magnetic. Ano ba tawag sa ganito? Basta magnetic lock. Parang ganon. Yes. Okay, so move natin ito ng konti. So ganito lang siya. Plain lang din siya. Plain lang talaga dito. And I believe since wala tayong nakikita ng ano dito, parang lock dito. So magnetic din ito malamang. And this one, okay, may nangyayaring saan to? Siguro pa ganito. Okay. So, pwede siyang stand. Look at that. Ba, maganda implementation dito ni Poco I like this. Pag gusto mo tablet lang, ayaw mo ng keyboard talaga, wala kang balak gamitin. So, you can use this. And then,
Ngayon, nakalimutan ko na kung nasa ng loob at harap. Loob at labas. I think this is the labas. So, dito dapat yan. Ayun. And then, pwede na siya maging stand. This way, you know. Alright, anyway. Mamaya testin natin yan. And finally, we have the Poco Focus Pen. This one. Alright. And this, here we go. Meron tayong mga accessories na kasama. Okay, ano lang po ito? Mga literatures and the replacement tip. Just in case lang. At least may ganito. Bayad ka natin sa loob. And now let's check the mismong pen. Okay, nice. It feels premium din. Sakto yung bigat. Maganda yung bigat niya. Hindi siya sobrang gaan na parang mabilis mabali. This one parang pakal ang loob. So I'm guessing rechargeable din kaya ito. Parang wala akong nakikitang walang USB Type-C port. Wala, nada. I don't think rechargeable ito. If rechargeable ito, malamang wireless. Kagaya sa isang kilalang brand. Ika nga. Diba? So, Bluetooth din ito. So, probably dito yung charge papatong sa tablet mismo. Okay. Check din natin yan. And finally, the Poco Pad X1. Let's go! Saan na natin? Since wala namang specs na nakalagay sa labas, diretsuhin na natin ito ng bukas. Wala naman tayo mababasa. The only thing we know is this, the 8GB, 512GB na storage. And gray po ang kulay niya. Alright. Supported po niyan Dolby Vision and Dolby Atmos. So high quality display and high quality sound ang pwede nating expect dito sa tablet na ito. Here we go. Yun. Uy, what is that? Stickers. We have stickers, everybody. Okay. This is cute. Pwede ilagay siguro sa likod ng tablet mismo. Stickers nga siya. We have stickers. And expectations nandito na. So we have 3.2K resolution, mataas. 144Hz screen refresh rate. That's nice. Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3. Pwede na, nasa mid-range tayo. Xiaomi Hyper AI, quad speakers, so 4 speakers po ang expect natin dito, and a massive 8,850 mAh na battery. Sounds good para sa akin. Let's see. Uy, mayroong accessories pa. So, check na rin natin kung anong kasama sa box na accessory. We have literatures. We have here some power cable, USB Type-C to Type-A. High speed po yan, naka-orange eh. And a 45 watts charging brick. So ito yung sure na kasama talaga sa box. Within the box ng Poco Pad X1, ito po yun. Alright, now check in na natin yung mismo tablet. Okay, buksan na natin. Nice. Well packaged and mukhang material ay lahat high-end. And what do we have here? Nice, may yellow accent. Look at that. More like gold. Actually, gold accent siya. And a single camera. Ito lang yung camera niya. We have the flash here. Mukhang microphone ito. Meron butas. Ayun, nakikita niyo ba yung butas na yan? And a 13 megapixel AI camera. We have the Pogo Pin here. So, tanggalin na rin natin para may connect natin. Yun. May Pogo dito. I think this is the first time na yung Pogo Pin wala dito sa ilalim, no? Nandito sa likod. And this time, mas gagamitin talaga siya ng direct na mga accessories. Hindi kagaya ng ibang mga brands na releases na meron Pogo Pin pero we don't know kung supported ba talaga ng mga accessories. This one, maraming accessories na kasama. And as expected, dito i-charge at ipapatong yung Poco Focus Pen, yung stylus nila. Right. And we have here the volume rocker, microphone, the power button, speaker, dual speaker, and the Dolby Vision Atmos na branding. Okay? So, supported nga siya ng Dolby Vision, which means this is future-proof para sa mga susunod na mga versions ng Android. Pwede, kasi ito yung concern lately nung may ibang mga vloggers. Dapat daw ginagawa ng standard ang Dolby Vision and Atmos, or at least ibang brand na with similar feature na ganito na kayang suportahan ang mga high-end audio codecs and video codecs. And then dito sa gilid naman, we have another dual speaker. So quad speaker na talaga siya. Dalawa rito and dalawa rito. Type-C, I believe 2.0 din ito. Another microphone. So dalawang microphone tayo pala rito. May butas dito and butas dito. And yung magnetic
pen charging port yata to, or connector, something like that. Sa kabilang side wala. So wala ako nakikita ritong lagay ng SIM card and micro SD card. So non-expandable po ito, and this is most likely Wi-Fi version lang. So buksan natin for the first time. Alright. Now, while waiting, gusto ko siyang i-test muna dito sa kanyang case lang. Dito pa naman tayo. So andun yung camera. Supposedly, okay, ganun lang siya. Slap lang siya, ganun lang. Right. Uy, slick. This feels slick, oh. And perfectly fit po yung kanyang case. Hindi siya flimsy or walang maugang part. So fit na fit. Parang part siya mismo talaga ng tablet. Solid, oh. Try din natin yung keyboards. Talagang makapit yung magnet. Medyo malakas din yung magnet actually. Okay. Hindi rin basta-basta talaga siya matatanggal. And now, let's try this keyboard naman na yung flimsy na part. Yung normal na keyboard lang. Of course, lagay natin doon. Fit. Right. Ganun lang siya. Okay. Pwede na rin. And I believe directly gumagana na updating keyboard. O yung keyboard na agad. So again, hindi mo kailangan ng external keyboard power dito kasi direct na siya using the Pogo Pin Connector dito sa likod. So that's nice. And finally, syempre tatry natin yung floating keyboard, yung pinaka high-end na version. And here we go. Right. So this one, again, the Pogo Pin Connector. Dikit natin doon. Pasok sa camera. And that's it. You know. Nice. Look at that, no? Medyo may kabigatan siya. Parang simbigat na siya ng normal na laptop actually. And I think hindi rin basta-basta yung kanyang stability. In fairness, lumalaban siya kahit paano. Hindi siya basta-basta natutumba. Kapag pinwersa mo lang din, actually kahit pinwersa mo siya, since mabigat tong part na to, lumalaban siya pabalik. Talagang bibigay lang siguro siya kapag sinobrahan mo na ng tulak. Pero yung normal na tulak lang, hindi po siya basta-basta bibigay kasi mabigat itong part na to. Bakal like I said kanina, hindi siya basta-basta nabebent. So, good quality rito sa part na to. Yung solid. Set up mo natin saglit bago natin tuluyang i-continue tong pag-feature na to. Set up ko lang and then para diretso na rin tayo sa test. Okay? Fast forward na. Okay, so we made a few setup. Hindi pa po ito final ha. Ito ay first impression pa lang naman. Ang detalyadong review po nito is dun sa main channel natin sa Reignmanguerra or sa dating Kotman channel. So, basic features na nakita ko, muna, yung kanyang specs. This has 512GB UFS 4.0 po yan. Yes, tested ko na po yan. Papakita ko sa inyo mamaya result kung paano ko siya tinest. Well, this also runs on Android 15. See this? And HyperOS 2.0. Alright, so detailed specs, Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3 mobile. Anyway, mas maganda ilagay ko rito yung kanyang specs. Yan. This is currently running on Android 15. That's HyperOS 2.0. Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3. 4nm po yan. 8 cores, 2.8 GHz. At meron po siyang Adreno 732 GPU. That's 3 cores naman up to 950 MHz. So octa-core po siya with 2.8 GHz and GPU niya 3 cores 950 MHz. 8GB, 512GB na storage, LPDDR5X po yan and UFS 4.0. Meron din po siyang AI dedicated processor which is Qualcomm Hexagon NPU. Not really specified kung anong model but meron siyang Hexagon NPU and ito pong screen ay 12.1 inch up to 3.2K resolution na IPS LCD. Supported po ng HDR10 and HDR Vivid up to 144Hz screen refresh rate. So, pansinin ko lang, meron siyang 144Hz screen refresh rate pero hindi siya naka-default at that. So, what I did is sinet ko dito sa display settings, under display settings po, and sinet ko siya up to 100, okay? So, that means hindi po siya mag-fix sa 144Hz. Possible lang 120 to 144Hz. And kapag hindi tinatouch ang screen, bababa po siya ng 60. So, may variable refresh rate siya pero hanggang 60Hz. So far, na-observe ko up to 60Hz screen refresh rate lang yung pinakamababa niya para makatipid sa battery. So, most of the time, mas mapapansin nyo yung 120Hz screen refresh rate. Yes. So, yan. Pag hindi ko na siya tinatouch, bababa yan supposedly up to 60. See that? 60Hz screen refresh rate pag hindi na po natin tinatouch. Now, ang total score niya, storage pala. So, yun. Tinest natin siya. Nakakuha tayo ng 4GB. 4.3GB na sequential read and sequential write naman is
almost 4 GB din. So that means confirm UFS 4.0 po ang gamit nito na storage. Solid po yun. Now, ang total score, break tayo. Nak-score po siya ng 1.7,060,000. Yun. Ito po yung bumubuo ng score na yan. So hindi rin kakalayo ang score ng CPU and GPU. So that means performance level din ng CPU nito or ang chipset nito, kasi hindi po nagkakalayo yung score ng dalawa, ng CPU and GPU. Importante po yan, okay? Pero syempre, better pa rin na doble po ang score ng GPU versus CPU. Yun talaga ay ibig sabihin, for gaming yun, or talagang yung GPU nun is nakaset talaga na makipagsabayan sa chipset or CPU and para makapag-render ng graphics na maayos. So this one, okay na po to, good for mid-range na performance. Again, ako naman tayo ng 1.7 million, so that's a good sign. Alright, now for the actual gaming, so isang game lang to since first impression, pakita ko na rin kayo na isang game. So set up ko lang saglit, mabilis lang para kita natin yung refresh rate and FPS syempre. Nakaset na tayo sa Shizuku. Okay, now maglalaro tayo ng konting PUBG Mobile. So set up muna natin yung graphics settings. Not bad. Totoong quad speaker siya, gumagana both so far. Settings, graphics, set natin sa colorful. Customize natin. Customize para maisagad natin sa Smooth Extreme Plus. Alright, so select natin siya sa Smooth Extreme Plus and that's it. Apply. Alright, now let's see kung ano yung pinaka-highest na kaya niya ibigay sa PUBG Mobile sa ganong settings. May FPS tayo dito. Dito nyo na lang monitor. Temperature ng battery and yung stability. So currently, meron tayong 49 to or around 50% stability. Okay, for now, naglalaro tayo ng around 85 to 90 FPS. Okay? With good stability, 95% stability. Okay, so we died. Ito na tayo. Kuha na tayo ng temperature. Since napakalaki ng ano nito, ng body, which means malaki yung distribution ng init. So hindi siya expecting dito gano'n kayo. 36 lang nakuha natin. And even switch tayo dito sa likod. Hanapin natin pinakamainit na part. 36, 37 yung pinakamatas yung 37. May nakita tayo 37. Saan yun? Yun, dito. Somewhere dito. Nandito yung CPU banda sa bandang gitna, no? Nandun yung 36, 37. So, yun. And nakakuha tayo ng stable po na 88 to 90 FPS. Hindi tayo bumaba sa 80. And stability 98%, which is very good. So, for gaming, at least sa mga normal na gaming na hindi masyadong heavy sa graphics, pasok na pasok po ito. So, again, yung full review nito nasa main channel natin. Abangan nyo na lang dun abangan nyo yung after 2 weeks na review, okay? Now, for the camera, actually, this is very nice, okay? For a tablet camera, okay? Note ito mababa talaga ang expectations ko pagdating sa quality. But this one actually is very good. Yes! So, pakita ko sa inyo yung mga pictures. Nakita nyo naman, no? Buhay na buhay yung mga pictures dito. Very good. Ayos din yung depth sensor niya, yung separation ng foreground and background. Yung white balance, okay na okay din, di ba? Now, for the video, ito po yung sample. So, this is the rear camera. And 4K at 30 FPS naman po ang maximum nito. And very nice na rin kahit paano. So, solid dito. Again, naka-low light lang po tayo. Yan po yung ipinakailaw natin. So, this is nice actually. I like this. Pwede na. Pasok na to. Pang level ito is mga around pang mid-range. No. Mga tigti 10,000 pesos na smartphone ngayon. Ganun ang level nung video camera niya. I wonder sa zoom kung kamusta. Okay. Medyo noisy na pero usable pa rin naman. So 6 times zoom po yun actually. So balik tayo sa 1 time zoom. Yo. So pantay sa grid ng konti. So yun. Pwede na to. Solid na rin. With proper lighting actually mas malinaw and less noise. Pwede na. Solid na to. Kamusta naman ang microphone?
So, ito po ang kanyang front camera. Yan, stretch tayo. This is the front camera. Supported lang niya is 1080p at 30 fps. Actually, maganda siya para sa isang tablet. This one, maganda po ang camera niya, both front and back. For some reason, I don't know why, pero ang ganda. Solid po to. So, kung balak nyo lang naman na tablet na ito ang gamitin nyo for photography and video, actually may potential siya. Not the best, of course, pero better po ito sa mga actually na feature ko na ditong ibang mga tablet. This is an improvement para sa isang, again, Android tablet. Usually, basura or potato yung camera. This one, very good. 1080p 30 fps pa lang po ito So, yun. So, you know, di ba? Swak. Meron tayong 1080p at 30 fps sa front camera pero very good po yung kuha. Maganda, detalyado. And dito sa rear camera, meron tayong 4K at 30 fps. Saan ka pa ang solid nun, di ba? Now, pagdating sa gaming, not bad na rin naman. Bigyan ko ito ng 8 out of 10. Para naman sa camera niya, since, again, unexpectedly very good yung camera niya, bibigyan ko to ng 8 out of 10 din sa camera rating niya sa overall. Solid. I think this is one of those na pangmalakasan na rin. Kahit tablet siya, pwede kang kumuha ng video. Again, I can't believe I'm saying this, pero maganda talaga yung camera nitong tablet na to. Mababa po expectation ko rito. Actually, expected ko na kamote or potato yung camera. But this one, good job dito. And we have this, ganitong, what do you call this? Ganitong keyboard na feeling laptop na talaga. Wait. Pagdating naman dito, I would recommend use this, the floating keyboard version, kasi dito talaga mas mafe-feel nyo na para siyang laptop in a way. And we have this Poco Focus Pen. Yes, this one. May mga buttons tayo dito. Walang port since ito nga ay rechargeable na mismo dito sa taas. Patong mo lang dito, matic, mag-charge yan. And ilang oras mo na siyang pwedeng gamitin. Now, this Poco Pen, actually, maganda ang kanyang latency at saka yung accuracy niya solid. Itong buttons na to medyo aralin ko. But this small button, I found out na pwede siyang magkuha ng screenshot, and the other two buttons, you can drag and drop using this. But, as is sa kanya, gamitin natin para makita nyo na lang din. So, let's draw. Actually, maganda yung kanyang latency. Kaya, gamamit tayo ng mas manipis na thickness ng pen. Okay? Look at this. Oh. Look at this sensitivity. Sumusunod talaga siya. Almost real time. Okay? So, kung gusto niyo mag-drawing using this, pwede natin ang kulay, mas magagamit niyo po ito. And palm rejection, of course, tatanong niyo yan. Meron po siyang palm rejection. As you can see, hindi po gumagana, hindi po nagkakaroon ng scratch or nagdo-drawing yung kamay ko. Pag binatong natin sa, see that? Wala. May palm rejection po siya. So, you can always draw. And, pwede mo ipatong yung kamay mo while you are drawing. So, diba? Kunwari, drawing tayo ng mata. Okay, punta tayo ng ano. Maganda po yung niya, pati. Very real time po yan. Maganda po yung kanyang accuracy talaga. Solid. So, kahit laruin natin yan, nakakahabol talaga siya. So, this one is, I think, pang high-end din naman na quality and accuracy actually for a focus pen. So, good job dito kay Poco. And again, abangan nyo yung pinaka-full review ko doon sa main channel. But this one right now, solid. Sa mga nag-work from home dyan na using Canva and nagdo-drawing kayo doon, I believe nagdo-drawing kayo doon, gumagawa ng portraiture and other animation and effects. Good to, highly recommended. Tapos ito ang setup nyo. And kung work from home kayo, like gusto nyo mag-travel, tapos gusto nyo dalhin ng trabaho nyo sa travels nyo, this one, very enticing po, very attractive po sa kanyang form factor. And then these accessories, kung ayaw mo ng keyboard, you also have this very nicely fit, perfectly fit actually na case niya. I like this one too actually. So solid din ng isang to eh. Yeah. And for kung gusto mo naman mag-drawing talaga and gusto mo yung natitiklop sana yung para naka-flat yung screen or yung tablet sa table, well, choose this instead. Pero for me, I prefer this. Kung gusto ko na lang mag-drawing, tanggalin ko na lang siya and doon ako mag-drawing. So, nice. Ang ganda. May mga accessories tayo and very good implementation yung ginawa nila ditong Pogo Pin dito sa part na to para sa accessories. So, yes! For overall rating, I will give this POCO PAD X1 an 8.5 out of 10. Solid po. Very good. I know, sasabihin nyo, hindi flagship yung chipset. Hello. Okay na rin naman actually yung chipset niya. This is not actually advertised for gaming, but
it can actually game 90 FPS sa PUBG Mobile with Extreme Plus na settings. At ba, di ba? Camera, okay? For a tablet, hindi natin mahanap yung ganyang camera na maganda, malinaw at pwede na, parang smartphone na lang din, di ba? And with this 12.1 inch na 144Hz screen refresh rate, actually most of the time 120Hz lang din naman. Supported itong Widevine Level 1. See that? Widevine Level 1, you know, HDR 10 Plus and other premium tops. Ganito pa yung kanyang pen. I think 8.510 para sa price niya, solid na to. I would recommend this, okay? Hindi naman lahat gusto gaming pero ang mahalaga, performance level yung kanyang chipset. Ganito yung mga features na kasama ng performance na yon with reliable display, solid na battery at 8,850 mAh, 45 watts charging na rin, which can full charge this up to 1 hour and 10 minutes. At ba, di ba? Solid na po ito si Poco Pad X1. Again, 8.5 out of 10. Yan po ang pinaka-score ko rito. Abangan nyo yung pinaka-final verdict sa Reignmanguerra channel. Subscribe din kayo doon para malaman nyo kung okay talaga siya. After 2 weeks may get. Okay? So again, this is Poco Pad X1 and this is the Tech Chariot channel. I'll talk to you again soon. Display gaming performance, sasabihin ng diretsa.